Robin Padilla versus Kong Luistro. One-sided prosecution? Ngayon dad, a few days ago, pinagtawanan ng maraming tao si Senator Robin Padilla for the most interesting statement that he said. Now, I'll quote the statement. Sinabi ni Senator Robin Padilla na sana hindi maging one-sided ang prosecution. Ngayon, pinagtawanan siya ng marami mga lawyer, ng mga other congressman, ng mga other senator. Kasi, syempre, I have to say, on the surface, parang it sounds stupid, di ba? Medyo bobo sounding yun. Nagsasabi mo na hindi dapat maging one-sided ang prosecution. Kasi yun nga, ang pinoint out nga ni Congressman Luistro at saka ng mga members of the prosecution is that the prosecution and the defense are opponents. Parang basketball game lang yan, di ba? May Chicago Bulls versus LA Lakers. Someone has to win. Yung basically sinasabi nila. Kasi ang sinabi nga ni Congressman Luistro, alanganin naman that the prosecution will defend the accused. So, yes, she has a point there. But I think all of these other people and all these intellectuals who are laughing at Robin Padilla have it wrong. Kasi hindi naman sinabi ni Senator Robin Padilla na the prosecution should defend the accused. Sinabi lang niya na hindi dapat sila maging one-sided. And he shot back against Congressman Luistro. Sinabi niya, ang point ng hustisya is not to convict someone. Ang point ng hustisya is to find out the truth and set justice or the proper punishment to whoever is actually guilty. And the role of the prosecution is to seek the truth. And the role of the defense is to get the most equal rights or yung karapatang pantao ng accused. Diba? So, actually, sinabi na rin to ng Supreme Court is that the role of the prosecution is not to convict. The prosecution doesn't always have to win. Kasi diba dad, siguro a lot of people are asking, nung nasabi nito and so many people are mocking Senator Robin Padilla, what if naging biased ng prosecution? Alam nilang hindi pala guilty ang isang person accused na magnanakaw o pumatay ng tao kasi may nahuli na pala sa isang ibang tao na yun pala yung talagang pumatay ng tao. So, i-convict pa rin pa ba nila yung accused? Or don't they have the responsibility to actually pull back the case when they realize that they're wrong? And yun nga, when it comes to this prosecution and defense, if we say na biased ang prosecution and biased ang defense or maging one-sided sila, hindi ba, practical lang sinasabi natin, does the prosecution have to win at all costs? Meaning, kahit alam nila na hindi pala guilty ang tao, gagawa sila ng peking ebidensya, gagawa na lang mga kasinungalingan para lang mag-convict ang kanilang accused. The same way na ang defense, dapat hindi rin siya one-sided, hindi rin dapat siya biased. Kasi, should the defense also lie and fabricate evidence para lang hindi maging guilty ang kanilang kliyente? Parang mali rin yun, no, Dad? So, I think there's a certain level of neutrality that the prosecution and the defense have to go with. And so a lot of people, many people, intellectuals, are not seeing that, no? I think a lot more people are making fun of Robin Padilla. But what do you think? Do you think that Senator Robin Padilla has a point? Or do you think na talagang maling-mali si Senator Robin Padilla for saying something like this? Well, to be fair and to be objective, no, kung titingnan mo kasi mga point of view nila, in the court of law kasi, pag may criminal case, normally ang nagdadalaga ng bola is the public prosecutor. Kumbaga the plaintiff yung nagdidemanda, they can assign a private prosecutor, no, to assist the public prosecutor to go against the accused, no. So ganun yun, no. So normally in the court of law kasi sinasabi natin yung public prosecutor sa gobyerno yan, swelduhan ng gobyerno yan, mga piskal yan, no. Tapos yung private prosecutor, abogado yan, no. So yung private prosecutor, maaari sabihin natin pwede siya maging biased kasi bayad siya nung kanyang kliyente na nagdidemanda. Pero yung public prosecutor, he has to be neutral. Katulad sinabi mo, pag meron sila na-discover na mga ebidensya o nakita nilang hindi talaga totoo yung kaso o hindi matibay yung kaso at nakita nilang walang kasalanan yung inaakusahan, meron siyang professional and moral obligation to file for dismissal, no, or withdrawal of the case, no. So pwede niyang gawin yun, no, kasi meron siyang moral and professional obligation to do that. In this particular case kasi impeachment court, nakita natin yung mga prosecutors, karamihan sa kanila congressman or congresswoman, no? Tapos meron din sila mga kinuha private prosecutor in this particular case. Pero ang pagkakaiba nga kasi to, medyo may halo kasing politika to, no? So, although sinasabi nila na tinatawanan nila yung sinabi ni Robin Padilla, meron siyang punto de vista doon, no, na sinasabi niya dapat maging patas din kayo. Na sinasabi niya kung hindi talaga matibay yung mga ebidensya, dapat wag naman kayong masyado maging one-sided. Ibig sabihin, dapat maging open-minded kayo kung totoong gano'n nga kabigat yung ebidensya ninyo na pwede nyo siyang akusahan ng gano'n. So, meron siyang point of view. Kahit na sabihin natin tinatawanan nila siya, meron akong kwento riyan, no? Meron kasing isang mama na na-hold up siya, no? So, nung na-hold up siya, pasok siya ng kotse niya, tinutukan siya ng barel, no?
mama, gabing-gabi, wala nang ibang tao doon, naiwan silang dalawa ron. So, sabi niya, sige, ano bang gusto mo? Sabi niya, bigay mo sa akin yung pitaka mo, bigay mo sa akin yung relo mo. So, binigay naman niya, no? Tapos sabi niya, pwede makisuyo na lang sa'yo, sabi niya, doon sa magnanakaw, no? So, sabi niya sa magnanakaw, na pwede ba para naman na maniwala yung misis ko na talagang na-hold up mo ko kasi baka hanapin niya yung pera ko sa karelo ko, baka isipin niya, nag-beer house lang ako. Sabi niya, pwede ba na itong may sombrero kasi siya, barilin mo itong sombrero ko para sabihin na binaril mo yung sombrero ko at tumatakbo ko, medyo naiwasan kita, no? Tapos na-hold up mo rin ako. Tapos pati itong, itong jacket ko, barilin mo na rin. So, sige na, parang awa mo na, parang hindi naman ako awayin ng misis ko. So, ginawa nung magnanakaw yun, no? Binaril niya yung sombrero, binaril niya yung jacket. Tapos sabi niya, barilin mo pa yung damit ko, kunyari, barilin mo ko rito sa kaliwang kamay ko para kunyari talagang nakipag-away ako sa iyo bago ko binigay yung pera ko. Sabi nung magnanakaw, naubos na yung bala ko sa dami ng pakiusap mo ganun ba? Wala ka ng bala? O di sinuntok niya, binugbog niya, tapos kinuha niya ulit yung gamit niya. Ibig sabihin, minsan tingin ng ibang taon, sila yung masyadong nakakalamang, pero hindi nila alam. Minsan mas marunong pa, mas mautak pa pala yung kabila, no? Mas namamatsingan din sila, no? So in this particular case, kasi kaya ko nakwento yan, pinagtatawanan nila o ng mga ibang kababayan natin si Robin Padilla, pero the latest survey will show that it is effective, no? Siya yung nananalo kasi nga siya yung nagiging number 1 ngayon sa survey sa pagka-senator, no? So nakikita natin. So in spite of the fact na tinatawanan siya, lalo siyang kinahangaan o kinaawaan o nagsisimpatya sa kanya yung mga kababayan natin, no? Kasi ibig sabihin, kahit na kulang yung kanyang kaalaman sa tingin nila, pero may tapang siya na ipaglaban yung kanyang, kumbaga, kanyang paninindigan, mali man o tama, at the same time, hindi siya nahihiya na harapin yung mga mas nakakarunong at nakakaalam sa kanya. Hindi siya nangingimi na isabihin yung kanyang nasa kalooban. Yun ang sinasabi nga natin na hinahangaan ng ating mga kababayan, yung parang totoong tao na hindi ka nahihiya na sabihin o ipakita sa kanila, hindi mo naman talaga alam, pero at least sinasabi mo yung inyong paniniwala. So yun ang dahilan kaya sinasabi natin, parang brownie points pa sa kanya, yung good points sa kanya yon. Ngayon naman, yung mga sinasabi ng mga ibang commentators about the prosecution is that parang nagkakaroon ng fishing expedition, which sinabi nga ito nung Senator Judge na si Senator Alan Peter Cayetano, na parang sinasabi niya na bakit parang yung mga ebidensya nyo, hindi kayo kumpleto, parang hindi nyo nagawa, parang kumbaga yung sinasabi ng mga ibang commentators, parang kulang yung homework, parang yung trabaho daw ng prosecution, hindi daw talaga pino, parang ginagawa lang nila kasi syempre, gusto nila ma-impress yung ating administrasyon, gusto nila pakita na ginagawa na yung trabaho nila, pero syempre yung trabaho hindi talaga pino, kasi ang sinasabi ng ni Chel Jokno, natin nung kina-question si ni Alan Cayetano, meron ka na ba talagang ebidensya or gusto mong gamitin tong impeachment process para hanapin yung ebidensya by asking us to do subpoenas, by asking us to do all these instructions to open these boxes, open these records. So that for the education of the public na hindi naintindihan, ano ba talaga ang trabaho ng prosecution? Dapat ba gamitin nila ang proseso para magpahanap or magpabukas ng mga information, or dapat meron na talaga silang ebidensya bago pa lang pumasok sa isang proseso ng isang proceeding like this or isang kaso? Anong tingin mo, Dad? Well, in fairness naman kasi to the prosecution, meron naman silang mga ebidensya at mga testigo na nilalatag. Pero siguro gusto lang nilang patibayin yung kanilang mga ebidensya at kanilang mga akusasyon, no? Kaya nga sinasabi natin, even in the court of law, minsan ang ginagawa ng mga prosecutors ay yung witness nung inaakusahan nila, kinukuha nila yung ginagawa nilang hostile witness, no? Kasi nga gusto nilang ma-extract yung information during the trial or during the litigation, no? So nangyayari naman talaga yan, no? Yung sinasabi natin, kahit sinasabi mo fishing expedition, it happens, no? Kasi kung baga gusto mong buuin yung puzzle na sinasabi natin, parang may mga kulang pang piraso at gusto mo siyang mabuo sa pamamagitan ng gagamitin mo yung ebidensya o yung mga testigo nung inaakusahan mo na mailatag nila o may lahat nila yung iba pang piraso na hinahanap mo. So these things are happening naman. Pero syempre, katulad sinabi natin,
in the court of law, it can work, no? It works fine. Pero in the court of public opinion, ang tingin ng mga kababayan natin, parang ang fishing, parang dinidiin nyo lang pagkatapos hindi pala kompleto yung ebidensya nyo, tapos lalo lang kayo naghahanap lang kayo ng paraan para talaga madiin siya. Yun ang sinasabi nga natin na iba kasi ito yung court of public opinion and people's perception is the basic foundation of how the senator judges will decide. Hindi katulad sa court of law, judges will decide based on the merits of the case, not on the sentiment of anyone. Di ba? Kaya yung iba yung judge kinakailangan. Pag judge ka o justice ka, sinasabi nga nila dapat medyo umiiwas ka sa mga social events kasi nga parang hindi dapat makulayan yung iyong desisyon. No? So nakikita naman natin yan sa mga ating hukom, no? Na mga justice at mga judges na talagang minsan maingat din sila kasi nga ayaw nilang makulayan sila, no? Na parang bias sila. So in this particular case, hindi kasi ito ganoon Hindi ito based on the merits or the facts of the case. This is based on the sentiment of the people because this will affect the political career of those people who will judge in favor or against the Vice President. Ngayon naman, looking at history, talagang isa pa lang naman talaga ang tunay na na-impeach, which was the former Chief Justice Renato Corona. Ngayon, ang sinasabi ng mga ibang mga political commentators, one of the reasons na talagang na-impeach si former Chief Justice Renato Corona is kasi wala naman siyang political weight in terms of gaining popularity, votes, or kung na-impeach siya, wala naman babawasan sa kanila ng possible re-election or political future. Pero ngayon, na lumabas yung bagong survey about Sara Duterte getting 49% for the presidential election preference for 2028. Siyempre, nagkakaroon ng pagkakaiba ng dynamics from impeaching a Chief Justice to impeaching someone in a political position with a heavy weight in terms of endorsement. Kasi syempre marami mga nagpe-prefer sa kanya. So syempre lahat ng mga i-endorse niya may kinabang sa pagtaas sa survey. So ngayon Dad, ano nakikita mo dito? Should the prosecution be as aggressive as they are, or will this boomerang on them and further popularize the survey ratings of the Vice President? Well, there are two sides kasi here, no? If I were the prosecution, if I were with the prosecution team, dapat yung kinakailangan, they have to show humility, they have to show fairness, and they have to show leeway, no? Kinakailangan ipakita mo sa madla na binibigyan mo ng maluwag na pagkakataon ng grupo ng pangalawang pangulo na hindi mo sila dinidiin, no? Kumbaga, let the facts be presented as it is, no? And then let the public decide whether those facts will matter to them or those facts will weigh against the Vice President or not, no? Kasi pag lalo mo dinidiin, parang lumalabas inaape. Yun ang una doon, no? So, if I were in the prosecution side, no, or if I were in the administration, kailangan ipakita din nila na fair sila, na dapat yung mga nakasangkot sa mga flood control scam, dapat talagang makasuhan at mabilanggo, no? Nang sa ganun, alam nila na hindi mo pinapadi. Kasi nakita natin, napakarami pa rin nakatakas na ibang congressman, mga ibang senator na involved din, no? So, yun ang nag-issue kasi dito, no? So, kinakailangan makita ng madla na patas ang pagpataw ng katarungan at hustisya. At saka, merong pananagutan ang lahat ng mga nagkamali, no? So, yun ang dapat ipakita. So, if I were naman on the defense side, I will maintain the posture that they were doing right now. Napakaganda ng posture nila, no? Mahinahon ang kanilang pagtanggol sa ating Vice President, no? Saka maganda yung paglatag nila ng kanilang mga argumento. So, ipagpatuloy lang nila yun kung if I were on the side of the defense, no? So, there are two sides of the coin here kasi, no? So, yung mga facts kasi na sinasabi natin, the facts should be laid down properly without making it as if we are overbearing, no? If you're in the prosecution side, no? Hindi mo pinapakita na parang dinidiin mo, ilalatag mo lang kasi at the end of the day, ang magdedesisyon di naman mga hukom na sa court of law. Ito yung mga hukom na politiko na iba yung kanilang damdamin at pag-iisip pagdating sa ganitong mga hatulan ng mga kasong katulad ng impeachment. Katulad sinabi mo, isa lang naman talaga na impeach sa ating history, no, si Chief Justice Corona lamang, no. Kasi nung panahon naman ni President Erap Estrada nung pangulo siya, hindi naman talaga siya hindi naman siya nahatulan, no. Nagkaroon lamang ng people power, no. So yun ang nangyari doon. Pero hindi talaga siya nahatulan. Pero at that time kasi, ang nangyari kasi doon, si Pangulong Erap ang nasa kapangyarihan. Nung nakita ng mga kababayan natin na parang mabigat yung kamay niya, at mukhang parang inaabuso niya yung kapangyarihan niya. Kaya
lumihis yung suporta ng publiko sa kanya. Kaya pati mga senator, wala na rin nagawa. No? So, ganun naman dito, pagkakaiba. Ang nag-aakusa kasi ngayon, yung Pangulo, tapos yung grupo ng Pangulo, administrasyon, tapos yung Vice President na parang sa tingin nila wala masyadong kapangyarihan ngayon. Tapos lalo nakulong pa yung tatay niya. So, siyempre, parang may simpatya na. Tapos dinidiin mo pa tong anak. So, lalong parang sumisiklab yung damdamin na laban sa ating administrasyon. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, ginagawa namin itong mga podcast para magbigay ng mas maraming edukasyon sa ating publiko. Kasi through education, maintindihan nyo kung ano yung tama at ano yung mali at malaman nyo kung sino yung dapat mga liderato na hinahalal natin tuwing eleksyon. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Edukasyon, hustisya at isang mas magandang kinabukasan para sa lahat ng Pilipino. Yun ang ipinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List. Ako po ay si Solomon Say, ang iyong kuya ng bayan. Isang pamahalaan na uunahin ang kapakanan ng ating mga mamamayan. Isang pamahalaan na pangangalagaan ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Isang pamahalaan na ipagtatanggol ang patutunguhan ng ating sambayanan. Ako po si Michael Say, ang iyong dad ng bayan.